Iunti na ang bumabango ng mga pamilyang nasalanta ng Bagyong Odet sa lalawigan ng Cebu. Tuloy-tuloy din ang pamamahagi ng relief goods sa mga apektadong residente. Si Mela Lesmora sa Detalia Live. Rise and Shine, Mela! Yes, walang patid nga ang pag-iikot ni Pangulong Rodrigo Duterte sa iba't ibang panig ng bansa bilang pagtugon pa rin sa naging epekto ng Bagyong Odette sa bansa. At ito ang Cebu Province, isa sa kanyang mga naging destinasyon kahapon. Daan-daang Cebuano ang sumalubong kay Pangulong Rodrigo Duterte nang siya pumunta rito sa Labangon Elementary School sa Cebu City kagabi. Ito na ang ikalawang beses na bumisita ang presidente sa probinsya simula ng humagupit ang bagyong odet. At sa kanyang talumpati, tiniyak ni Pangulong Duterte na hindi niya pababayaan ang mga nasalanta ng kalamidad. At kahit nga Pasko o bagong taon, handa siyang magdoble kayod para maihatid ang kanilang pangailangan. Naimigay ng mga relief Goods ang Pangulo kagabi at buko dito, siniguro nga niya na makatatanggap ang bawat lungsod at bayan sa probinsya ng karagdagan pang -Pinansyal na tulong. Ang mga nakausap nating residente, abot-abot naman ang pasalamat sa presidente at magandaan nila itong pamasko para sa kanila. Bukod naman sa kamustahan kasama ang mga Typhoon o Odette survivors, nagsagawa din ng command conference si Pangulong Duterte sa probinsya. Dito inatasan niya ang mga otoridad na paigtingin pa ang rehabilitation and relief efforts dito sa lalawigan. Tiniyak din niya na lahat ng assets ng mga pulis at militar ay maaaring magamit ng mga kinaukulan sa pagresponde sa sitwasyon. Chika sabay nga ng kanyang mga efforts para sa mga biktima ng Bagyong Odet ay, ay pinunto naman ni Pangulong Duterte na ang kanyang mga ginagawa ay hindi pamulitika dahil una sa lahat ay hindi naman na siya kandidato sa eleksyon at ito ay pagtupad lamang anya sa kanyang sinumpaang ang tungkulin bilang Pangulo. Chi? Maraming salamat Melales Moras.